Good morning guys! Kamusta na kayo? For today, I will make sambal, my own version. Pink mom version, sambal. So, ipapakita ko po sa inyo kung ano yung mga ingredients na gagamitin ko and the process how to cook the sambal. Abangan nyo po. Samahan nyo ako magluto. So, para po sa ating ingredients, we have red chili, garlic, onions, ginisang bagoong. We need blender also to blend all our ingredients. Then, to make it a little bit sweet, so maglalagay po tayo na raisins. Then, ang pinaka-main na ingredient po is fresh tomatoes. Ito na po yung mga na-slice yung ingredients, yung bawang, onions, pero yung chili hindi ko na po ni-slice kasi pag nilagay mo naman po sa blender, madudurog na naman siya. So, ilalagay na po natin sa blender yung mga ingredients natin. First, yung bawang po. Pero half lang, kasi yung half, igigisa po natin. Then, yung onions. At saka half din ng chili. Kasi baka madami masyado, so hindi siya kakasya. Tsaka konting raisins. And tomatoes. Oh. Hirap yata. And half din po ng tomatoes. Then, i-close na natin yung blender. At ito, on po natin sa number 2. Ayan na po guys. Bine-blend na natin yung mga ingredients para maduro. Antayin po natin talaga siyang maduro. And then after that, i-gisa po natin siya. So, ito na po yung blended nating gulay, na ingredients. Nilipat ko muna siya sa malinis na container kasi mayroon pa tayong i-blend na iba. Then later, igigisa na po natin ito. So, habang hinintay ko pong matapos lahat ng ingredients ko na blend, i-preheat na po natin itong ating lulutuan. Tsaka yung ating kawaling gagamitin. Para mabilis na lang po. Then, nilagyan ko na po siya ng oil. Kasi igigisayon natin yung remaining natin na bawang at saka yung bagoong. So, mag-start na po tayong magisa ng ating mga ingredients, guys. Kasi mainit na yung ating mantika. Ilagay na po natin yung ating bawang. Ano po. Gisa po natin siya. Then, pag medyo brown na siya, ilagay na natin yung bagoong. So, dahil brown na yung ating garlic, ilagay na natin yung ating bagoong. Gisa pa natin yung ating bagoong. Ano po siya? Para masarap.
Then mag-wait tayo ng mga 20 seconds. So, okay na po siya. Ilagay na po natin yung mixture natin ng chili, tomatoes, onions, garlic, raisins. Antayin lang natin siyang kumulo hanggang yung mantika na lang yung matitira. Ma-evaporate na yung juice ng kamatis. Then, i-taste po natin siya kung okay na yung alat o kaya tamis. Then, yun na po. Halo-haloin na natin. So, halo-haloin lang natin siya. And then, pag nahalo na natin, hayaan lang po natin siyang kumulo. Bantay-bantayan na lang po natin siya hanggang maluto na siya. So, ayan po guys. Medyo kumukulo na siya. Takpan po natin mga kawali natin para mabilis siyang kumulo. Then, hayaan na po natin siya dyan. Check na lang natin from time to time. So, ito guys, kumukulo na talaga siya. Pero matagal pa ito kasi madami pa siyang water. Antayin po natin ma-evaporate yung mga water. So, ready na yung sambal guys. Okay na siya, luto na siya. Yan wala na siyang masyadong water kasi nag-evaporate na siya. So, palalamigin na natin to at later ita-transfer na natin sa mga lalagyanan. So, ni-prepare ko na yung mga lalagyanan ko at nilagyan ko na rin ang mga pangalan para sa aking mga friends. Yan. Kung mahilig ang friend yung kumain ng sambal or maanghang, pwede nyo rin siyang ipang-gift. Lagyan nyo lang ng konting ribbon, ganyan. So, pwede na siyang pang-gift. Ayan na guys, malamig na yung ating sambal. Tapos nilipat ko na siya sa mga container. And ready na para ibigay sa aking mga friends. Yung mga mahilig po sa mga maanghang, pwede nyo po itong i-try. At kung expert na po kayo, pwede nyo din po siyang gawing business. Or pwedeng pang-gift sa mga friends. Don't forget to click your notification bell so you'll be notified if I have new videos. Thank you for watching. Have a nice day.